able to make a permanent mark in broadcast history. For the past 7 years, we've stayed on top in all legitimate surveys by the Radio Research Council and the AC Nielsen. And today, we did it again. We got something big coming our way. Based on the latest January 2013 RRC Kantar Media Survey, MOR 101.1 is again your overall #1 radio station. An unprecedented 17 consecutive times as overall #1 radio station in the city of Davao. That is big. I don't know what I'm seeing right now. Is that? That is total domination. Total domination. Roger that. For all of these, we say thank you. This is your overall #1 radio station, MOR 101.1. This is the official overall #1 radio station in Davao City. 101.1. 101.1. MOR. Member KBP. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa. Kapakiyasan sa guma. Mingtulo mga luha. Kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga kapwa sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Kaninyo diha sa inyong sibianan. Good morning to all of you and most especially to your station. Og sa naminaw ng inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. And to all the listeners to your program, start na of your
ko sa pangalang Harold. Just call me Harold. Taga El Rio, Davao City. From El Rio, Davao City. Duha lami ka anak, ako ang kamanghuran, samtang babay ang kamaguwangan. We are two born, and one boy and one girl. Nami gamay negosyo mo nga arangan mi sa kinabuhi. We have a small business very ha. Naman ay kasakaran kamay ang negosyo, initan. Nagabaligyab sa kina ng akong amahan. My father is the business of my father, buy and sell. Car buy and sell. Yes, that's true. Mao na maski unsang kurso akong kuhaon sa kolehiyo, kaya gyud niyang gastusan. That's why, actually, yes, I get anything, any kind of course. Of course not. Magpito ka tuig na ko sa kurso nga architecture. I have, 7 years in architecture. Irregular pa gani na. That's irregular. That's irregular administration. Makaingon ko alos tanan gihatag na sa kong ginikanan. Yes, that's true. Akong Papa Romy ug Mama Piedad. My Papa Romy and my Mama Piedad. Ipadalhan po kong sakyanan para lang doon ako kaugalingong service. I have a car. Giving my father, my mother, brush my teeth. Because I am going to school. Very heavy traffic in school. O kada doon ay bagong sapatos nga mugawas, kinahanglan na adyo ko ingon ana. Every time new arrival of shoes, like any kind of shoes, yes, I buy something. I buy once, I buy two, I buy three, I buy four. Yes, I'm going to Seawall, I buy. So I leave my house, and I said, Mama, bye-bye. Bye, ani, ana. Giingon ana ko pagpangga sa kong ginikanan dolanday. Well, yes, that's true. My parents is, love me, loves me not. Loves me not. Apan siguro wala na ko kini masuklian pag-ayo. But I cannot exchange my, yes, that's lasa na the change of my being damaged in the long O run. dali na nagsugod ang kap no, sa kinabuhi. O ini, ang naitabo. Sasayo sa kabuntagon, okay na buhi, mululoy usahay dili. Kung imong pugson, mukuyos man lang inuun. Uy! Harold! Pa? Amin ka ba? Kaloyan ka. Bato na kong school. Grabe, believe ba ginako ni mo ato kag school. Uy, patig yung excited kay ka ba, no? Pa? Saman? Ikaw sa itong bagong sapatos ni... Ay!
Lebron pa ba? Champion mo gud sila. LeBron James na po. Sige, may problema na. LeBron James, di mo gusto. Dili ka tong tindang ka na mga sabi. Awa ayo to. Di mo to champion sila. LeBron James lang. LeBron James. Kabalo mo dyan ko nga. Pedahangay ka ng LeBron James, ha? Ay, ya. Di mo. Sige na. Sige, tika-tik niya. Dahil chismel, ipalit dito. Kulang, mali pa. 15,000 ba yan na? Pilpamidyas. No. 20 Dahil 20 mil. Salamat kay pa. Sige. Last na ni mo, ha? Tagtarong yung skill, ha? Akong gusto nga grado ni mo, tagaay lang kung ginindot kayong grado para masuklian, para matagaan mo ka na kung siya kung gusto. Para ganahan mo tamahatag ni mo, ha? Okay pa. Sige. Ma! Kuwang. Ma! Ay, Harold, anak. Kali ko mga flowers diri. Ay, saan naman kumusta naman mo diha mga flowers? Ay, anak, ang saman. Ma, matro ko school. Ha? Ato ka sa school? Mani ato na dito sa mapungkol ka? Hindi ka kalakaw di ay? Ma, wala gasolina ako sa sakyanan. Pag zipline. Sige, may gasolina mo sa kanan. Dahil 5,000, pang tubil ni mo na. Ma, kanong sayang magutong magsa. Palit ko pat na. Pat na magsa. Tagpila mo na. Dala goma naman mga 40,000. 40,000. Okay, na 50,000. Kasuhan yung bataan yun. Nailista na ako nagbagsang kotse, ma, hindi ko ganahan, ma. Sige, wala problema na. Hatang na ko na pa sa tagay ko grado nga gwapo, ha? Lagi, ma. Dugay na kay kasi risky daw yung kita ni mo grado ni mo yun. Sige, kakingon nga busy ng inyong advisor. Advisor na college? Ha? Lagi, ma. Pagtarong ba yagin, Harold, ha? Ay, nagtarong lagi. Kabalo ba yung ka nga? Hapit na ni mabangkrap niya itong lindingan dire. Sige na, ma. Ito na ko, baba. Sige. Love you, ma. I love you. Sige na, baba. Ay, sige sa kuda, ma. Kapagid sa kumama rin, eh. Bawa? Bawa, ikaw pa. Kapag kayo ko kaliguan ni kayo, nag-5 mil off, bakit man niya. Ay, ibang ate, oh. Ate Nene. Ate Nene. Sakay na lang ko, Bing. Ay, sige, sabay-sabay. Di ka na kusundoon. Pasakyan ay mga kalaog juga ikang bata ka. Pagkuhan nito, pasakyan. Tagaan ba ito kung sakyanan ni daddy, ni papa, di ka mo dawat. Natag mo sa kang... Hindi naman ko kabalo mo drive, Bing. Ngayon, kung lisensya, mapamay kabaw na ka na credential. Mukha yung ate, eh. Sabay-sabay pa yun si ate, eh. Yun na akong sundoon. Sige na ako, ni-drop lang ko nito. Lalagay ko mo sapa. O saan sa ingon mo? Sa ingon mo na kayo nakasundoon? Gusto yung lakam. Kuwan ba o, babae na po tama. Sa hindi gusto niyo sundoon ako, lucky. Sa babae, abi ko nag-iskoy lang ka, Harold. Sa malangin mo nga, uya pa rin mo. Masabay mami sa school, kay pareha naman sa school. Sikat lang ka sa mga lalaki, sa mga babae nga nakaisakyanan. Masabay. Tara na lang ate, eh. Masaman. Sumbong niya, tagadi ko na pa sa bayon. Isumbong na, ha? Hindi niya isumbong na kung sa'yo, lumalya lang yung mga mangon. Lagi ma, babay ma. Tapos nagkahamor po gagawa kay Kuan na pinapuko ko rin na emosyon, ha? Sige na tayo, sabat na tayo. Park na ko. Play na sa naoy. Si Mona di ay. Hi! Hi, Ate niya. Friends na ta, ha? Sure. Ang sarili siya. Ay, ate man ko ni Kuan. Ate ko ni Harold. Di ba? Nisulti
Okay naman siya sa kuha nga. Sabi sa ate. Sa manin, uyap, manin. Ate, sabad. Yung nakapuro ba na si mama na ko yung silusab na itong inahan. Wait lang mo, bang iluspan na ngayon eh. Anyway, nice meeting you. Salamat ha. I have to go. Bye. Ay, pasensyahin na to kung ate. Kay gara-garaon. Nadumbi na ako to. Nga na akong ate. Gara-garaon si Kay. Maninuod bandayon na yung ate, oy. Sige lang, good. Ikaw ba? Tara, Malain ang punta nito. Sige na, ay, tara, oy. sulod nito sa school na. Brother! Hey, brother! Sa may mga damit na dre. Bro, sa tarata na, bro! At ay mga very nice thing to eat dre. Ha? Grabe, ginizi. Isoy, eh. Saan? Hindi mo ka masod klase ba? Ha? Ah, sa lunong klase, kapay. Sudlan ng mga minor, eh. Kani mga minor subject ba? Mura gini magpabagsak-bagsak sa estudyante niya. Minor lang pag yun. Alagot kayo mo, eh. Dagang kay project, mura mag... Ako bita diskit na kagatags ko maestro. Asar naman ko. Grabe, ganun minutes ba? Sa wala. Uso pa na ng disket lang. Mamaya pangaya. Ay hindi, klasik ng ina kong maestro. Ay, saan nga? Ikaw sa may karada ni mo. Ako kay schooling magkubay. Trabaho, eskwela man ay tirada. Taganan ako ng bumbilya. Kung maestro, pasaran ako. Ako dyan. Inuran ako ng maestro nga, sir. Nag-20-20 din ako. 20-20 naman, sir. Siating daw niya. Sir, tayan. Lagot kito maestro na to sa minor ba kay... Ha? Pilipino pa na may subject. Kunya, mo ba ilisod kayo? Kaliwala ito sa ato na natuto si Juan. Si Sir Jigo. Sir Jigo. Kapit na Sir Jigo. Tagaan na ito itong babae na Sir Jigo. Tagaan na itong babae ito. Oh, mo na kinahaman ng tiguanga na. Sige. Uy. Satso. Isan. Ina, mga ganitag. Ina, naman ako ni mga hehe. Nagtapak na sa mo, di na po ba mag-eskwela? Di mo ba yun sa inyong ginaganan? Sir. Ay, sir. Pangkuhan, sir. Ay, sir. Satso na, sir. Sir. Nagkongsit mo ba na ako ng inyong pasitig-satig? Ay, di na kumprado kung bang maestro niya bayaran ng lungnik, pasaro na tayo mo. Baba, sir. Sir, ito yung punta na, sir. Mga bata ito, sir. Ito, anong kanya tinitata mo? Bata ito, sir. Kaya sir. Bata ito, sir. Sir, sa may ma-offer naman sa mga, sir. Hindi mo classmate din yung isang bugoon sa badyo kayo ni. Ha? Magsigira ba yan ito ni pangupya ka ng exam? Sir. Ano na kayo? Bawang ang tayo dito, sir. Sige ito ka, magabaan yung kagsabot sa kuha. Maghinuptog na mga stop. Sige, magabaan yung boss kuha ba? Tadawa. Sir, may atang siya, sir. Yun na siguro yung palag na. Akadari ka na. Pasapason nga siya. Malingaw siya ni sir. Buhay pangasawa na nga pasapason mga nina siya sa unak. Sir, taga bumili na sir para sa imong kusina. Ay, sa totoo niya, boss kuha. Ikaw, bungotog na ka, di ko kapalit ng bumili ka. Sir. Juan Bactas. Ika ka na, Sir, alay. imported na, sir. Reported na, sir. Awat nila, eh. Ang gabi niya. Uy, Johnny Cover. Johnny Cover na kami. Takla ni galing nyo, Johnny Cover. Hindi na rong spelling, sir. DJ ni Saudas Barbel si Johnny Cover. Di ko may ito man eh. O siya pa ito, smart ako na. Kanisa ka ng Iba Pundador.
sabot na kayo bildo pangagabildo. Di ko mo naman ang pangagabildo, basta masamad ko. Di ko madaan. Hindi ka gusto na eh. Kaya, di ka kalala? Pila may inyo gustong radyo, kaya ito na yung tandaan sa inyong kwan. Hindi ko sika, dahil lang ko ninyo kung Kigol kaya, Derek. Kigol kaya. Kagana na. Pila radyo nyo gusto. Kaya na kong mga akwader. 85 lang kayo, mura na ako ipakita sa mama mo. Daog na kayo. Sir, 19 na Nagbata ko kung 75, sir. Nagbata ko 75. Sir, itinay lang sir, pagkikipan ka sir. Baka sir, 85 lang kayo. Nagbata ko 70. Sige, pili na lang po ng discount card ha, matay. Hala, oy. Sige, para mas dako, di ko ba discount na naman ko. Tara kayo nagdama kong senior citizens card, baka discount pa kong 20%. Pa! Proline. Pa! Oy, Pa, kung girlfriend na din ako pa, si Mona. Hi, sir. May hapon. mo na imong panghambog na ko. Pa, Nga babae, imong kilala din eh. ma, si Mona din ma, kung uyab. Mani mo, uyab niyo mo ni. Kapiling close ko dani. Dali pa ko dire do. Ang magistoryahan na ita. Babe, dito sa kabiba. Sige. Sorry sa mga kadali. Dahil pag inam sa diag ko na yun, ay sinabawang kamunggay dahil na lang kayo para para tas na probubo kag himuglupin. Dahil pa ko dire. Ma, pa. O sa manido. Bito nakakatoy ka ng college o pagyapo ka ka. O pagyapo ka. Moro gyapo ni mong grado. Pilipino na di pasar ni mo. Nawar ako ng Pilipino ni Mon. 90. Kaya ko pa na English. Usa ba na? Mathematics, samot. Maglisa kag plasok minus. Ipasar ko ni Sir Jigo da. Yari ko ni Sir Jigo. Sa manido, mo na yung mga ipangabot. Dala ko yung kababae din eh. Ha? Sukad karon na Harold, no? Kundim na ang imong kalipayo na ning balayan eh. Ha? Kasabot ka? Wala na kay sakyanan, wala kay allowance, cellphone, wala. Wala na ko lagi apak ng lamisa. Ha? Ayaw ko ba na? Wala, oo, sama na. Ha? Di ko masugot anak pa. Di ka masugot. Ha? Di ko masugot anak. Anong kuhaan mo ko ni mong katungod? Anak ko ni mo. Gusto ka pa undangon ka ng eskwela? Sige. Ito mong nadlo ko. Lakaw ko. Bahala mo na. Oh, Tara, muna. Harold. May Harold. Sukol ka mata ka. Balik na yung Harold. Balik! Harold! Iyon ang saba! Nasa naman ka? Uy, nanghar sa kapitong padagan. Sa ba? Nasa mong ka? Kalakot. Nga naman, asa din yung istoryan sa imong inahan, sa imong mga parents ito? Ganyan ako sa istoryo, kanaminaw. Ay, natando ka ba? Naunsa naman taong ka? Uy, imong parents sa imong inahan. Layas ko, bahala sila niya. Kung mulayas ka, magunsa man ta. Uban ka sa kuha, bisa ka sa.
Ngano, makaya na ba din mo mabuhi og tao nga? Layas ko. Mukuyog ka sa kuha, okay? Dili. Di ko makuyog ni mo. Muna, pero akong gimahal ko nimo. Oo, gimahal ka. Pero dili nga ni nga paraan. Magunsa man ta nag-eskwela pa ba ita, di ba? Puta ka human. Balik dito sa imong ginikanan. Pangayog pa sa ilong. Dili ko. Gusto na ko, pakita sila nga kaya na nako. Dili. Di pa ni mo kaya. Gusto ba yun? Ako yung labanan o ang akong ginikanan? Kablo ka, Harold. Mali imong gibot sa imong ginikanan. Tapos bulaban pa maka sila, ha? Sige. Kung di man dyan ka magpabadlong, may paundangon na to ni. Ah. Sige na, munaog na ko. Bye. Mona! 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 Good. Tol, gamay lang yung tol. Ay, kay kwarta, Brad. May kwarta, Brad. Na ako pait po Gurumrat. Ato tayo pait kay Gurumrat. Wala ba kasi ko nga. Pilihan na ba ko sa Antonio na ba ko? Ha? Pilihan na ba ko ato pait Gurun? Wala ba kasi paparto. Las makakong pick up ko bipart. Wala nga akong kwarta ron. Iguro na akong panghunad sa kumpan. Sa kumpan. Bye. Patubil lang Balik ka ka na. na mo sa kinan. Balik patubil. Sige, hindi ginita mo maasahan pag kinahanglan ta mo. Bye. Ha? Sabta pa bipart. Marami nagkamamuy. Sabta? Pinong ka. Sabton, unyara bag. Kami kwartahan. Gusto ka din niya. Kami din may mudulan doon. Gamay na kayo na kayo. Gamay na kayo nga pabor ng 500 baht. Kapatid, pabalik. Tarawa. Nabuiboy naman. Mamuy-buy naman inon ka doon sa... Wala ko. Makikino mo. Gusto ang dapat tag 5 mil. Nga naman, Ang saan ba ta mong babae? Naiwan pa namin nga, kagaya may NPM namin. Ikaw naman na patikatik diya. Anak na Ano mo. inon na maminaw rin mi sa mistorya. Sige, anak na mo. Stila ni ma. Astilan. Apple pie. Asa naman daw itong anak nga? Imingaw naman ko sa itong anak. Isang bugoon to, bita to, pita to, kito, si Kalis, sige mingaw, kaya ko niya. Sa mapapakitaon na ako manghud. Ayaw pagitaa ng imo yung suon. Kaya mo balik na tulis ng palimay! Sa makakasigurado pa, basta daon sa na to ako manghud dito. Malugo. Puerto siya sa Torel. Puerto sa Tagum City. Sa Bigo City. Sa Mati City. Naaral dito. Ano nga? Sa Malabo Balihay. Sa Carmen. Na. Kabalo ba yun mo? Hindi nila ko lang yung tolerate ng mga inanang mga mata. Saan mo na ito ang apple pie, be? Ulang maun sa to dito sa mong anak dito. Isang di ba niya ito gwapo ito mata ito, manlok, ba yun ko apunta sa tuwing asa ito ng liwat ito mata. Pero kimahal, ba kaya ako ito mata. Ma? Anak, Pa? ikaw balik ka. Ikaw pa. Anak, ikaw gini ay anak ka. Libuhi kang dako. Gibig ako ni mo, anak. Oh, muna abang ka. Ha? Gutom, no? Silo ako pa din ako mo. Layas pa, no? Ha? Muli naman kay gutom ka, Ha?
Siluwa ko pa. Kamalo ba ako kipalayas ko sa kulula sa una? Ibalik ko pagkauto kay gutom kayo. Ha? Siluwa ko pa. Ay ko kanana ah. Paling kamo to. Kanina ko na. Alay sa kailan mo. Ako na lang ipa-embargo. Ibaligyan na rin ako na. Ayok pa. Ibaligyan ko na sa ayos ni. Ha? Ma, sorry kay ma. Anak, salamat kinibalik ka. Gimingaw na dyan minimo, anak, ma. Wow, Iwang na kayo ka. Pagkano tinakakot ang pagkano nito ka. Kaya naikuha nito, marang yun mong ikuan ba ka ng alam mo ka ng galay rin yung taon. Pangpataas sa dugong ba? Anak, tingog na ba? Wala ko kantos, Dolanday. Di balik na ko sa mong panimay. Di ginimay maglayas-layas. Tas mo ginay ka. Unsa mo ni may mong sakyanan kung wala na na'y panggasolina. Karon, back to basic ko. Sakay-sakay na kong jeep. Kung nakaluyan na ko din taon, graduating na dyan ko sa kursong architecture. Nakakaton ko kung saan pagpahalaga sa kwarta. Labi na kung dili kinini mo hinaguan. Maski karon ako, tabang-tabang ko sa negosyo sa akong amahan. Nakabaligya na po kong tulo ka unit. Pagdugang sa kong tuition. Ingon anak na akong pagpaningkamot karon. Nagpasalamat ko kay wala may giba pa kong parents sa kuha. Mahal ko sila. Pero puli magbalik magyapon mi. Magbalik mi ni Mona. Hanto din hinalang. Inyong suwat magtatampo, Haro.